Good morning, guys. So, today, hindi kami nakapunta sa beach, guys. Kasi tulog pa si DJ and I'm just cleaning and cooking for Zimba. Cooking his chicken. So, baka mamaya na lang kami magpunta sa beach. Mga afternoon time. And ngayon ay i-repaint ko lang tatapusin ko yung second coating nung pinipaint namin kahapon na shoebox, shoe rack, shoe cabinet. And so that's it. Samahan niyo ako for today's video, guys. So, dahil ubos na nga yung clears na freebie, ito naman ang ating gagamitin. Cause our X, we're back to Cause our X. Sunscreen from Cause our X kasi we will work outside doon nga sa balcony to finish the painting of the shoe rack. Yung nangyari kasi sa shoe rack na yun, guys, nung naglipat kami, tinape siya ni DJ dahil ayaw niyang ialis yung mga shoes sa loob. So, ang nangyari nung pagtanggal ng tape, sira-sira na siya. Sira-sira na yung paint niya. Tapos, wala naman kaming ganong color na gamit ngayon. Sabi ko sa kanya, paint namin ng white. Which is, sana maging okay. If not, sayang naman. I don't know kung makakapag-beach pa kami, pero sabi ni DJ mag-beach daw sana kami ngayon ng morning. Sabi niya pa sunrise daw. Walang nagising sa amin. So, maybe afternoon time na lang. So, here she is, guys. Yung nasa bottom part, sobrang hindi pa siya okay kasi ito kasing part na to, na spray paint pa siya. So, medyo covered na siya before i-paint ng wet paint. So, yan. Ang gulo ng balcony namin, guys. Kasi yung mga toys ni Simba. Tapos yung carpet na nasukahan ni Simba. And our laundry. But we will fix this before the Christmas. Because, guys, good news. We are the host this coming Christmas. Yung family ni DJ will go here in our house. Yay! Zimba, I have a new toy! Zimba! Zimba, where are you? Zimba! Zimba, look! Look! Oh, may paint yung bibig mo! Ala ka! I have a new toy! I have a new toy! Hi! Would you like to play? Such a cute baby. Breakfast time. Masama pala yung pakiramdam niya, guys. Kaya hindi siya nagising ng maaga today. Let's eat. As in. Yun na siya, guys. Not perfect, but much better. Yay! Yung loob walang paint, but it's okay. At least lang hindi na siya mukhang tagpi-tagpi. Right, Simba? Good morning, guys! So, today is the beach day. Sinasabi ko sa inyo, hindi kami natuloy yesterday kasi masama yung pakiramdam ng DJ and today na lang kami matutuloy. I'm not gonna wash my hair and naka-OOTD na din ako. I'll show you later. Tapos, we'll just do the skincare. Skincare. Sino yung pang skincare ko? Sinampay ko sa labas. Okay. So, another skincare tip na nakuha ko dun sa mga derm doctors na palagi ko pinapanood sa YouTube
kailangan nyo daw mag-wash ng face in the morning kasi nag-skincare kayo in the night. So, nag-sit na yun sa skin and all. Tapos, naging oily, ganyan. So, kailangan i-wash yung face in the morning. And do not use hot water sa face. Alam ko ang sarap maligo ng hot water, but sa face, wag daw. Let it sit for like a minute bago magpatong ng additional skincare. Vitamin E. Guys, meron ba sa inyong nakakaalam ng magandang tinted sunscreen na hindi nakaka-break out? Kasi I tried Belo already. Not for me. As in, super nag-break out ako dun. And, ano ba yung iba kong na-try? May isa pa akong na-try eh. Ibilin. Yung SPF nila na foundation SPF something. Not for me din. So, sorry, next is this one. CosRX. My favorite sunscreen. So, next is, sorry, tapos tayo sa skincare. I'm using this Focal Your Skin Solution. Tinry ko lang siya kasi nakita ko siya sa isang vlogger. Nagagamit siya nitong Focal Your. I know this is China yata to, or hindi ko din alam, sorry guys. Ang shade ko ay 02 Porcelain. Guys, maganda siya pero drying siya sa skin. So, kailangan talagang nakapag-skin prep ka ng mabuti. And sobrang, siya, full coverage. So, konti lang yung ilalagay natin kasi beach naman yung pupuntahan natin. So, no need na full pack na makeup. Hindi na ako nakailaw. Ito na lang natural light from the balcony. Hi! Say hi, Zimba. Say hi to the vlog. Hi! It's here. It's here. On the camera. Say hi. You're so cute. And yung sinasabi ko sa inyo na chiffon blush, ito pala siya guys. Matte Power Paint Multi-Use Color Cream in the shade Chiffon. Ever bilhin na yan, guys. So nice. Kasi ginagamit ko na to before. Nung umuwi ako ng Pilipinas last year. Oh my gosh, baby. Dad. Ganyan lang kadami, guys. At sobrang magiging, na yan. Magiging makulay na ang buhay. At kay Zimba yung focus. Tapos, naalala ko lang siya nagamitin nung isang gabi kasi nga, yung mga beauty ko na blush, paubos na. Actually, ubos na. As in, wala na siyang laman. Itong pink, tsaka may isang shade pa na wala ng laman. 4 yun. Yung isa kasi sa beauty, guys, hindi siya masyado makulay, yung shade na Love. Or baka kasi hindi siya pang morena, ganun. Nga ako. Hindi naman ako ganun kaputi. Yan guys. Pak na yung blush on hanggang bukas. Charot.
So, kung naghahanap kayo ng talagang long-lasting na blush, oily ako guys, pero talagang sobra, pag nagulat ako pag uwi namin, pagtingin ko sa salamin, talagang pak na pak pa rin ang aking blush. Kasi usually, di ba blush yung talagang unang natatanggal sa makeup. So, look at my dog. Excuse me, I'm vlogging. Excuse me to the both of you. Aray. Ma'am, sisimba ako. I'm vlogging. Next is this Louis Vuitton. I think this is a Turkish brand na eyebrow shaper wax. Actually, hindi naman siya super nakaka-hold ng eyebrows. Pero, pwede na. Ang pagka-hold niya kasi guys, ganyan siya. Yung parang dikit na dikit sa balat. Eh, di ko alam kung how. Hindi ka nakabang. Binabrush ko siya upwards na ganyan before ko siya i-shape. Para makita yung ibang brows. Yung bang tumaas yung ibang brows. Pero dapat fast ka kasi madali siyang kumapit nga sa balat. Next is i-fill lang natin yung eyebrows na medyo missing in action. Okay, this is fine. And next, guys, may na-discover ako na bago. This is from Essence. Oh my gosh naman. Parang 13 dirhams lang to. Para pampakapal ng labi. Medyo mainit lang siya sa bibig. Yan. Tatanggalin ko din to later guys pag medyo nag-plump na yung lips. Tapos papalitan ko siya ng lip tint. Okay. How about my hair? Ganito lang ba? Okay lang. Diyos ko, 2 hours pa yan. Dami namang side comment eh. Hindi pa mauna. Paano ko pupunta? Guys, and itong lighter na to is always lang nandito kasi nga ito yan. Dahil yung eyelashes ko guys, sobrang hirap niyang anuhin, iayos. Parang kahit magmaskara ka na sobrang volumizing, hindi pa din siya nagiging okay. So, kaya tinabi ko na lang yung lighter dito. See that? Nabad trip pa si Simba guys. Tagal mo daw eh. I guess we can go now. Let's go! Bye guys! Outfit check! Outfit check, Simba! Hi! Say hi to the vlog! Hey guys, we're here! Anyway, kailangan nyo pala i-register ang mga dogs ngayon dito sa Dubai. So, that will be Simba's appointment for today. Maghanap kami ng mag-register sa kanya. So, yung lips ko, napalitan ko na siya ng Dear Darling na water tint. Super nice dito, guys.
And most of all, pwede ang dogs. Ayun na yung dog. Laki naman. Mm. Simba. Bye, bye. Ang galing. Ang galing niya, tinawag lang. Ito, walang alam to eh. Hindi manira. Tangkit mami. Say hi to the vlog. Say hi to the vlog, anak ko. Diyan na, huwag mong bibitawan na. Hi, vlog. Say hi to the vlog. Si Simba gusto niya na mag-play. Mami, as in. Simba, come here. Come here. Dito ikaw sa camera. Come here. Hi. Say hi to the vlog. Hi. Pwede naman dito eh, oh. Hmm. Ouch! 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 Oh, Goldick mo na lang makita sa vlog, oh. Ow! Kalilikot niya naman. Aray! Simba! Hi guys, so we're back home. This boy is tired. This boy is tired. And Ma'am Lai. Let's eat, guys. Adobong pusit.